bawal yung talaga. Oo, talaga yan. Yes ko. Punta na ako. Sabi mo lang, malis mo na. Panamit mo tayo. Nakuha lang. Sabi mo tayo. Pwede. Sort ko ka mga ako. Ito ay aming basic session. Oh, yung sige. Sige, may pangarapon ka ng kwarto na tayo. Ano tayo? Hallelujah. Yun ang inyong Diyos, Lord. Salamat po sa mga Wednesday, Lord God. Yung Panginoon ay samahan po kung siya sa mga sa inyo. Ituloy po na sa Lord God. Salamat po sa bibigyan mo ng kalakasan sa aming mapala sa aming Lord. Hindi po mga bless mga kamay at sa mga Lord God po sa Lord God. Sa pangalan ng Jesus. Maraming salamat po. Hey! Bless ka muna. Ay, ano tayong gagawin? Bago tayo ay nag-umpisa, muli na subscribers sa mga masugit na manonood ng dahil mga ano ha, dahil followers ha, nakabot ka ng mga 400 plus. Mga fans ha. Pagkas na natin. Hindi, pinapanood yung improvement mo, sabi ng video na improve daw. So, ngayon po ay aming 26 session therapy dito sa may Freeman Ceremonial. So, ang pinang kwento, maraming improvement na pagpunta ko sa kanya. So, lumalakas na yung kanyang lower limb, tsaka yung lower back niya. Yun na. So, mamaya gagawin namin yung mga pampalakas pa yung natawag na heart exercises. Yeah. So, iba kasi yung mga pasyente natin, hindi po pwede yung ganun exercise ha. Kasi bawal yun. So, more on life lang din. So, itong gawin mo sa kanya is heart exercise. Kumpara sa mga bago natin pasyente, yung mga pasyente. So, yung kamay. Kumusta ang kamay? Ayos na. So, tayo. Yan natin yung okay, okay. Yan. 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 So, i-hand condition mo muna siya. After this, yung aming po tayo. Yan na. Kansya na. Okay, lock. Sabi ito ng isa. Hindi na, basa-basa. Kaya ko lang gamot. Baka lumalay yung mukha mo, parang bubuhat pa ito. Kahit sino magsabi parang hindi man na-stroke. Diba? Na-stroke eh. Looking first, ha? Malinis ang malinis. Iba ka sa lahat, alaga ni Mrs. Alaga ng asawa niya. Nakakatuwa naman talaga. So, saludo ko sa mga asawang hindi iniwan ang kanilang mga stock na asawa. Modern mong ginting, salute! Yan, saludo ko dito. Palaga ng Diyos. Ikaw pa rin. Yung mga nang iwan, Diyos, saludo. Pugot yun. Sige. Iiwan kasi yung upper niya. So, taka naman tayo. Pas mo tayo. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, diba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 4. Basta naman yun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 5. And 1, 2, 3,
6, 7, 8, 9, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8. Last 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Last 1. Push. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relax. Then, rotation. Then, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hold. Yeah, hold. Relax in. Reverse. Reverse side. Yeah. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hold. Okay. Ganun. Ito masarap. Ganun. Okay. So, suko. Ayan. So, again, our next exercise, susuka. Ayan ang mga push-ups. Okay. Yeah. 1, 2, 4. Ito. Ito. Ha? Ito. Okay. Sige na, push. Yeah. Yeah. 4. Yeah. Yeah. Ito. Push. Yeah. Push. Push. Okay. Push. Okay. Okay. Push. Wait, dun, o tot, singanak mo ha. Tumawag. Tot. Napasa ito eh. Pero, uy! Napasa ito eh. Ulan niya, pinagkakulo naman ng batang ito. Nag-ano si tatay dyan, no? Makamang ko yan. Tupuan ka, higa ka mamaya. Isa mo na yung gawa na ng pinagay. Isa mo, nakikita ka sa ano, nakikita ka sa Kapag rin mamaya yan. Isip lang, ano, isip lang. Galing mo na. Dali, panorin mamaya yung vlog mo, panorin mo ikaw. May, panorin mamaya. Paano ka sawayin mo nanin mo? Again. Dito, magaling na si lolo mo. Pwede ka na dyan. Sige, okay. Kasi ikaw bata ka, ha? Ikaw, Kaya ha? naman mo na red or tilon mo, eh. Bawal na Pwede. Sumalo. Ay, nung ano niya ang red doors, ha? Pero kung talaga na ano pa rin. Oh, last two, last two. Last two. Salit ko sa mukha na ito, ah. Ha? Basta fresh. Isa lang. Ituloy ka ba? Okay. Sa akin. Ibigay na sa Sige, sige. Oh. Pagpatuloy, parang.
Tatakot. Sabi ako. Yeah. Huwag mo sabi. Tayo. Very good. Yeah. Tayo. Hindi, spot ako. Spot lang. Okay. Bilis. Focus ka lang, focus. Sige, yan. Yan na. Yeah. Push. Okay. Touch mo yung ground. Hawak mo yung ground. Hawak styles. Hawak tayo. Hawak. Okay, last three. Last two. Last one. Push. At konti. Ayos lang. Okay. Second set tayo ha. Ayaw na bang 5 set? Yeah, push. Yeah. One. Yeah. Yeah. Push. Walang hawak yan ha. Yeah. Very good. Hawak ha. Very good. Yeah. Maintain yung position mo. Yung ginagawa mo. Maintain mo ha. Yeah. See. Focus ka lang, focus. See. Good. Okay. Push. Push. Very good. Last one. Push ha. Push. Okay, so yan. Bakit ka konti? Atas ka na. Bakas ka. Maraming kinain na ito. Maraming kinain saging na. Ayaw mo dyan. Ano yung ginawa mo? Ayaw mo lang. Tumulong sa kalba. Islam? Islam. Relax. Islam? Mamaya ako paano mo ginawa yun? Take mo lang. Ha? Okay? So dito po, napakalaki ng improvement niya. Ayan. Dito po natin na nakakaupo na siya. Ispatan mo lang siya. Dati, nahihinig pa ito eh. No? Ready? Focus ha? Balik. Sige. Ito mga kamay ko, mga subscribers ha. Kasagot daw kasi ito. Good. Very good. Okay. 4, very good. 5, very good. 6. Basta, hindi mo piyasa ha. Isa mo na. Pagpo, pagkait, piyasa ha. Sige, push. Okay. Last 3. Yeah, tarik ako. Yeah. Tiba yan, parang galing pa yan. Yeah, dito ako, spot ako. Last one. Okay. Relax. Lakad mo konti. Diretso, katawan. Exhale. Sige, last one tayo. Okay, push. Yes ba? Kaya pa? Dinahilo? Okay lang. Bigat-bigat yung exercise mo lang ha. Ayos na, no?
Start ka namin na ako sa'yo. Daliri na. Mga ganun ba? Tapo, no? No, tapos yun, no? Diba, ganun ka? That, yan sa push. Ha? Ano mo na? Ito yung 2 cents. Niyaya ko Flores, niya may nalala. May ICU. Ay, dito na yung hospital. Sinabi na yun. Ito may lagnat siya. Sa buloy-buloy. Meron na yan. Kanya, meron na yan. Bakit mo? Yan ay nakakatawan. Hindi pa rin. Sige Ha? dito. Dapat ito na yung tiyata ko sa Sige na yan. Makaya pa tayo. Bubay na kaya katawa. dapat ka pa na massage yun. Balik pa pa. Baka po. Mga baydaya. Dapat ang mga ito, kinalakad siya. Alam mo, mas ganyan. Ano siya naman po, layang yan yan. Oo. Layang yan po. Lay datang. Pangaulad ba rin? Hindi pa. May nakakatawan. Dapat na kapag prutas din. O kain. Push. Push. Very good. Okay. Start lakas pa. Push. Push ka agad ha. Pag gano'n, pag upo ha. Ready? Sige. Push. Sige. Last po. Push. Sige. Parang ating kaya yan ito kapag kaya na yun. Let's go. Ugawa ko. Ugawa ko. May spatter ka. Sige. Let's go. Ugawa ka. Whoosh! Di ba? Ugawa ko. Hindi ka lang. May spatter ka rin. Ayos lang. Nangilang ka pa. Pa. Tayo mo na. Lasa ba? Ito siya tayo. Yung bawal mga marakal. Ayun na. Nasi dito. Mo. Anong kaya mo? Mungkin mo. Ewan ka pa niya mamatalit yung nasi. Yung pagkakalan nasi. Ito mga niya. Sakit mo. Dala mo na. Iso. Wala pa. Bila pa. Push. Dito mo. Oh. Pasal ni. Push. Basta. Push. Good. Sige. Basta. Last one.
Yes, lumayos. Hindi mo bityata. Hindi mo ginagalaw-galaw mo. Yan. Hindi ko. Walang tao. Wow, ate Jo. Bumarakit kasi matuloy ko. Ano siya bagay? Hindi ko na. Diba? Very ganda yan. Sasabihin ko talaga. Ako napetik natin kita yun ng lahat. Di na. Kapi lang sa akin. 25. Yung music pa na. Simple na.
Sunod natin sa ito, palilitan. Mga kaya. Ayun na. Oo. Parang yung sunod lang ka. Yan bagya. Ang buto kasi yun. Ay, kasi yun. Hmm. Naman mo si ayun po ba ka? Kasi may isa na. Isa. Ito ang yun. Ibami. Tas mo. Ibami. Tas mo. Ibami. Tas. Diba? Diba ka tas mo? Diba? So ito yung movement ko lang kung ba ni Ray Marcel. Okay.
Pero yung kanang lower leg, na-improve na. So itong upper leg niya, ito ang hahabulin talaga mahabulin natin. So malaki na rin pinagbago mo. Malaki na rin ang tulog mo. Nabibenta ng leg dati, di ba? Dati hindi ko maganto dati, di ba? Ngayon, malambot na. Kaya guys, bali po, yung ano po ngayon for this day muna, siyempre yung iba po, same routine, yung massage, then digital. So, yung mga nakulit ko kanina, yung mga namada improvement sa kanyang pagpupunay. So, malakas ng kanyang lower. At ito yung ating habulin ngayon. Same time, yung perfect walking niya, yung ating habulin. So, mas muli po, ito po si Dr. Marketing to. At siyempre, nasa inyo lang. Dito po sa Kabakle, Sabang Bayabas, Balacat, Pampanga, sa aming 25 session. God bless all of you.